Hello there viewers, this is Janie yours. Welcome to my channel. So for today's reaction video, let's check the new music video of SB19 Justin Kaibigan. So nakikita ko yung mga ibang short clips regarding dito. Parang more on acting ito. So, 'di ba? Alam naman natin na gusto talaga ni Justin na ma-involve sa mga acting project. So, ngayon tingnan natin ito. Yes! Finally! Makapagbakasyon na rin tayo. Kailangan natin to no? Yung tatlo lang tayo. Kas, makakahinga na rin tayo! Ano ba yan? Pure gold. Tagal niyo President ay pure gold. Ito na po yung mga pinabili nyo, ma'am. Po. Dami mo kasi pinabili. Oo, onti lang kaya Justin yan. Very natural ang acting Dami-dami. Pero, alam mo, saya ako na nakasama ka. I wouldn't miss this for the world. Sino kayo babae nga? Talaga? Oo naman, a break from the hustle. Parang hindi siya talaga yung actress na sikat eh. Ang drama, Ano ba? Sino kaya? Hindi ko kilala eh. Alright. Snacks check. Drinks check. More drinks. Check. Okay na. Playlist. Double check. Sino yung May lalaki? nakalimutan mo ba tayo? Hindi ko rin kilala. Ako? O ano, magtititigan na lang ba tayo dito? Tara na. Sige. Oh, ikaw mag-drive? Ako pa. I got you. Alright. Dito na lang tayo. Parang ayaw mo naman eh. Yung babae naman. Siya talaga nag-insist eh. Ba't sa likod? Hindi kayo bawal. Sa likod. Saan kaya yan? Magbibigay, nag-ano yung kasi yung babae eh. Yung may pasandal pa. Justin ba to? Ganda, ano song ha? Parang kakaiba ha? Ang tanong ngayon ay bakit sa Sana naman yung babae niya. kumapit kung walang ibig sabihin, ba't ganyan ang iyong tingin? Di na maalis sa isipan kong lahat ng to. Gabi-gabi ka lang. So, sino ba talaga yung partner babae dyan? Sino magiging friend zone sa dalawa? Sabihin kung ano ang sinasabi May tsura din yung lalaki ha. mga mata mo. Hmm? Oh, kaibigan ko, bakit ba ganito? Para bang may tinatago. Oh, kaibigan ko na nagpabago. Pag ako'y Isang room lang sila. kinakausap na parang bawat Parang awkward naman yung kung ikaw yung babae. salita Nasa room ka, lihim. dalawang lalaki. Sa ng hangin, ako ay lumapit. Kung nangaaya talaga yung babae. Hinayaan na kumapit. Tunay bang nilalamig o yakap ko ang ibig? Di Pag nagaganyan ka sa lalaki, ibig sabihin may gusto ka sa kanya, gusto mo magkaroon ng relationship sa kanya. Ganun yan. Pero nagpapadala kasi ng signal yung babae na may motibo siya sa lalaki. sabihin kung ano. Mga yakap ko. Parang mga bata sa ilalim ng kumot. Ganda ng Sabi beach, mo sa no? akin noon, sakyan ko lang bawat araw. Kahit gaano pa kataas, gaano pa kalakas, sumakay lang ako. Kaya dito ka inanad kung nasan tayo ngayon. Ano mo, sobrang saya kasi nakatakas tayo sa mga problema natin, sa mga responsibilidad sa buhay. Pero ang pinakamasaya ay kasama ko kayo. Pwede lang. Dito na lang tayo. Yun naman pwede dito. Diyan lang kayo. You know how broken I could get.
And you've always been there for me. Sa bawat paglubog at paglitaw ng araw. Sumasanti kasi siya eh. Sabihin mo lang sa akin, gusto mo pumunta sa malayo. Samahan kita. Kawawa yung lalaki pag hindi naman pala gusto ng babae yung isang lalaki tapos ganyan yung ginagawa niya. Na-realize ko lang na dapat na akong magpakatotoo na talaga kasi ang hirap na magtago eh. Hindi mo naman kailangan magtago. Dito lang ako. Natatakot ako baka may magbago. May magpapago talaga. Paano kung alam ko Ganun naman na talaga talagang yung buhay totoo? eh. Ano ba yung totoo? Naguluhan na ako ah. Pangako walang magbabago. O kaibigan ko, bakit ganito? O kaibigan ko, sabihin mo. O kaibigan ko, bakit ganito? O kaibigan Binigay niya yun, no? sabihin mo. Picture, may gusto ba si... Ayan. Ano ba? Ano ba yun? Gusto na babae yung isang lalaki, gano'n. Kawawa naman si Justin. Kayo'y perfecto mo. Sinabi mo, kaya sigurado na kayo hanggang sa dulo. At ako'y ngumiti. Kaya nga, mahirap talaga makipag-friend sa lalaki kung ikaw lang yung sa babae. Kasi sa huli, mahirap talaga yung lalaki sa'yo. Then, mahirapan ka din pumili, gano'n. May masasaktan talaga. Sa surreal yun, di ba? Connected pala to. Kasi dapat yung babae hindi nagiging very close sa lalaki. Yung alam naman niyang hindi naman niyang gusto. Yun lang. Yun lang yung para sa akin ayoko sa mga babaeng masyadong close sa lahat ng mga lalaki. Ganun. Kasi meron talagang mapofall na lalaki. Then, anong gagawin mo sa feelings niya pag ganun? Pag di mo rin pala siya gusto, i-friendzone mo lang siya. Di ba? Ang hirap. Yun lang. Sa inyo, ano ba? Ano tingin nyo? So, that's it guys for my reaction to Justin new music video, Kaibigan. Thank you guys again and see you next time. Bye-bye.